Harvester. The harvester. Malinis pa naman kung kumain niyo. The harvester. Wow! Ay, oo nga. Oh, dandahan lang. Oh, mama. Bulali na mga pito. Pritong talong. Isi. Tama na. Sila. Okay lang yan. Lutuin natin. Lahat ay pagkain. Ang dami na, mama. Sige. Uubusin natin yan. Okay lang yan. Ang dami natin. Bago ako umalis, nagpitas din kami dyan ng dami. Siguro mga 2 kilo nakuha ko. Tarahan mo sila. Wala silang pagkain. Ayun na yun sa pader. Ayan. Masipag naman siya mamunga. Kaya lang tumatangka dyan ng bongga-bongga. Yan, na may pang prito na tayo. Oo. Ayan na, umapaw na. Kulang pa yung braso mo, be. Yung kamatis ko nga nabubulok na eh. Mula nung nag-ulan-ulan, ay nagpangit na siya. Ayan pala, ma, may kamatis ka eh. Meron yata dun sa loob, 2 piraso lang. Nagbubulok-bulok na siya eh. Ito, malaki. Kaya lang, ano na. May butas na, no? Hindi mo na yan. Hayaan mo na. Kunin mo na yan, ma. Yan, pwede na yan, ma. Alisin lang yung loob. Oo. Wala ka na.